Hi guys! Ito po. After Kakamping 101 went viral for starting an initiative to sell rice at 20 per kilo, Dindo Batalier, a citizen from Ligao City in Albay, has been inspired to start to to also sell rice at the same price, 20 pesos. Maganda to talaga. Kaya lang kasi, ang naisip ko rin, um, mahirap i-sustain yung ganito eh, di ba? Kung maraming... Uh, kung maraming donors ay po pwede pero kung sariling bulsa di ba talagang palugi yung 20 pesos anyway napakaganda marami ring natulungan syempre ang hirap kasi ngayon talaga napakataas ng mga presyo ng bilihin at malaking bagay na yung 100 pesos mo ay meron ka ng limang kilong bigas na dati ay dalawa hanggang tatlo lang ang pwedeng mabili maganda talaga napakarami syempre ang o iba't ibang reaction pa rin ang mahukuha natin sa mga ganitong kawang gawa. di ba? Uh, posibleng yung mga reactions na yon ay galing sa kabila o kahit sa mga kakamping mismo na kesyo sana ang unahin daw ay yung mga kakamping muna dahil hindi naman daw ito na-appreciate ng mga taga-kabila at ang iniisip ng mga BBM supporters eto ay ito ay inisyatibo ng ating pamahalaan, ng pamahalaan ni Marcos Jr. Kaya parang hindi magandang tignan para sa iba. Hindi ba? Maraming ang nagpapasalamat sa comment section netong si Kakamping 101. Maraming nagpapasalamat kay BBM na natupad na daw yung 20 pesos na nabigas nga. So yun, isa yun sa mga posibleng dahilan na hindi talaga mababago yung kanilang yung direksyon ng kanilang paniniwala na 'di ba na tama yung kanilang ibinoto. Lalong maninindigan yung mga 'yan. So, maganda na rin na ito ay na feature sa iba't ibang platform at malinaw naman na itong mga Uh, nagpasimuno ng initiative na ito ay mga kakamping. Malinaw naman, Kakamping 101, Kakamping 102 yung isa. Pero yun nga, hindi din kasi talaga lahat ay magiging aware. Paano kung yung mga pumila ay 'di ba, pumila lang dahil may 20 pesos daw na bigas. At yun ay posibleng kumalat yung word of mouth na tinatawag, 'di ba? Ay alam nyo, 20 pesos na ang bigas dito sa Ligaw City or kung saan man ginanap or ginawa na itong si Kakamping 101. At uh, hindi naman kasi lahat ay nakikita or active sa social media. So posible talaga na lalong, lalong, lalong uh, maging confident sila na ang binoto nila ay tama. Pero tignan nga natin, malay mo, maging tama, di ba? Maging tama at hindi sila magsisi sa kanilang ibinoto. At sino matutuwa doon? Tayo rin naman, 'di ba?